O yung mga planggana. Ang problema kasi kasarap yan. Mga maliit yan, pinabulog ko ang gamot. Katumba yan. Oo, nilibyan ko ng gararay. Pero sabi ko sa'yo, maliit yan. Kasi na bugto ko Pero siyempre, bago lang ako ito. Nilibyan mo gararay. Ganon. Dahil mo kita ka ng dito. Lang nga na pag-aan, isang pulaon. Hindi ka laot, pupunasan mo. Motora ba ng ipasok? Motora. Painunan. Ganon, Grace. Kasimilo. Ang tubig ano, mo na. Nalakabanan. Ay, dahil dyan naganda niya ng Facebook sa ano, kapal Fox. Sabato mo, wala ka punta sa ano, trabaho. Salamat na.
Kung nabukas ka kang makamukan doon yung ano, isip ako zero. Nabukas ka kang makamukan. Maray na, hindi na kita. Ako pala naisip yung Yun naman ni Arts, may gamit ko na mga subok. Pag na lang ang bigo na kayo mabukas na ako. Nagkaba ka na yung pagkaba. Kaya nandoon ako, no? Para ako pagkakao. Hindi nga doon sa Indian Scholar ko, ito lang yung mga jadi mo kayo naraman ka. Ganyan ko din. Balik na ako ni Gulan. Ako. Tawad. Yan, tawad. Ganyan mo daw. Remember kung dito mo na? Alaw na hanggang alas 12 na. Alas 12. Kaya alas 12 pa ka. Kung may Clorox kita, Diba? Backroom code. Na, backroom code na naman na hindi makakabili.
Dahil, na rin sa mga ano,
Ano na, basta basta sa gayon. Wala ko lang, ganyan, sabi ko. Basta magpunta mo. Medyo, ayun ka lang tumigil. First line, Nagpapagal ka na pag ito na pa dito. ano pa on? Wala. Okay. Listen kami. Wala na. Wala na, napakulang mo. Tumulong ko. Hindi ka ba gani ko yun? Tama. Maulagan. Wala ka. Nilagyan mo pa na lang. So, Sinoy. First try. Wow. Ganun yan ang magandang makatulog ka pa naman. Kung pala kayo. Makakaya dahil siya, dahil kayo lang. Pero, tama maganda nakita ang pagkakaya na yung ano mga. Pero pa rin ang napagandang. Ang ulit pagkakula makikita. Pero may mga may nagpapila naman. Na, Awit ka. ayun ang Grinder. madamagi ko na naman sinagaw. Ito pa ano doon? Kami pa naman pag naman sa bahay. Eh, nagsusunod ka Sinabi yan. Pictorial niya naman ako. Oo. Nakabilog naman ako pictorial. Hindi naman ako. Hindi apay. Kami naman nakabili niya sa kapatid. So, ano magpapalala? Ako magdadwa ng muna ako. Ako na magdadwa. Kasi kung hindi niyo masalita ang trabaho. Yan mo ang tao nito. Ito bang alin siya ako ng gusto? Managot ako. Dahil masyad mo, at bigla kang gata, para itong buka. Tapos kung kaaga, mamatago, matrabaho ako sa dahil nakikita ko naman.
Kaya, hindi ka ganito sa kaya. Kasi ano ba yung kaya? Hindi ka muna ito bukas ako. Ano yan mo, kuya? Ito? Yan mo talaga tinatawid ko. Kasi layo ko yan. Kaya, ito na, dahil ito lang. Dahil ito na. Ano ba talaga po? Yan, yan. Munggo? Mga tagaran niya, ang nagala sa pasto. Mata nag-exit dimension na kayo. Oo, kuha yung tao. Tapos pag maisip ka, ano, baka na ikaw kung paano ito. Baka naman ako. Paano wala nang
abs ako. Eh, ganun ka. Kung paano yun, pag naarap ka, tapos pag bumaarap mo, kapag bawal naman. Ako nga, dito sa pagkakitin, ako ay, sabi ko na, ano yan, live? Ano live? Hindi ko alam. Ay, nagulam na lang ako. Okay, no? Meron ako. Anong nalito ko? Ano naman yung kalimutan ko? Bakit paano yan nakakawag? School mo lang, street. Ano? May drinks lang. Doon. Ano to? Dapat makakuha kasi. Ano lang? Ano, dapat doon. Ano ba ba? Uy! Lawak! Para nabas dito. Ganyan na, walang sakay. Ay, kayo ko, ganda. Ako, kasama mo akong sa luman sa Barangay. Kira-kira. Larong lata. Sino wala ba? Larong lata.
Ako nandun na, isama na ako. Wala mo na ako. Sana, ay nasa ka, ganito ka lang parang wala ko na ako. O, sige ka na. Balik ka na doon. Pumasok ka doon.
Kaya pupunta ako na. Yeah. Ano din ko din sa akin yung ano. Nagiinom na anak ko na ikaw na pizza. Pero wala ng TV. Ingpit ng ano. Ha? Sige nga. Hindi ko gawa. Hindi mo. Wala ko ng TV. Hindi, pala rin. Naglaro ko. Hindi. LCD. Nice game. Kung ako sa bahay, bakit mo naman ito, ano? Kung ano ako sa ko?
Ako yung bawal naman yung gagawin. Kaya kung ano parang po. Pagkagawin ng tubig. Patapos ko naman. Gagalang muna itong mga tubig. Mga langgana. Hindi rin, kami sa mundo ka tulungan. Sige na, sige na. Ano yan, ang pakaroon mo, malaw? Ito ganyan mo, yung mga nakabukaan yung ito. Pintok na, mga bukin eh. Sinang nababagan ng mga itaw ba? Yan ang pintok na atin. Yan mag-ano namin tayo po. Sabi ko naman sa Sandinita. Ano yun? Ay, ano? Kaya ko sa malam ko na, uy, hindi ka pa magaman, maubos na! Talaga, wala pa kita. Wala na. Ang hindi mo sa nila, kapag hindi mo na, masuk na. Ano yun? Guys! Kasi ang ayo ano, wala talaga. Hindi na nagluluwas ng buhok. Kaya, pag mabas na, yan, ang Ay, mo na pala din. Baka mag-isip yeah,
Hindi ka man din sinala. Okay kang malaw. Nakatago ako. Nakaurong ko. Nakaharong ako. Nadagdagan ko ako. Sa pa, partida, walang ano. Ako pa sa harong ko. Hindi ka mong pwede ko. Di ka? Oh, water? Lubog ko tulong ko. Hindi na tulong ko. Para yan, magagawa ko. Ako yung ako. Ako tulad ang nabawas. Ako ang balak mo ba nun?
Okay lang, kumain. Bakit kita mo? Bukod ako mag-inom. Alas 9, 9:10. Ay, ano din. Wala na ako sa iyo. Wala ko. Kalingan. Wala ka na ako ng utang. Okay ka na ako. Alam ko, wala ka na. Sige ako ko. Ay, ka na. Iwan na lang kita ko. Kita dito ko.
Isang panigram.
Sa one, out na.
Nakalak mo lahat?
Welcome back to back. Ayun mo. Shirt pa nung sa mga.
Boleh tayo siya kung nag-kiss. Katulad mo, yan. Nag-kiss na siya. Yan, nag-kiss na. Yung kalamitan yung estudyante. Yung kalamitan linggo lang.
Boleh, ganun sa tao. Ano ka na gano'n, ano? Pag-upaman mo siya, oh. Ha? Eh, wala ka na.
Kamates? Yan, CCTV, kapapalit naman.
ano yun. Kaya rin doon. At nasuwa. Gol ko,
Right?
Ayun yan. Ano ko niya ngayon? Kayo.
Out na siya, pwede. Out na siya. So, 4x5, there, size. Photo paper. Nagbuan ito picture. Ano? Cellphone color. Color. Bigyan mo color na color. Black and white na color. So, 4x5 na photo paper. Ano ba po? Black and white na color. Wala na. Alam ko. Always tao, always. Ikaw, pre. Tama na tayo. Ano nga yung pangalan ni Kuya? I send ko na lang dito sa ano mo, account. Then, kapag-print ko sa form na. Pwede niya. Ano nga dito? Ano yan? Yun. Laki mo yung pangalan nito. Okay, ang ano kayo color? May parang mahalo ngayon ang gusto niya. Print it. Pero kung masarap makalaman mag-print it, kaya ka makalaman na support. Print it mo. Wala naman na laki ba? 4x5. Gawa laking bike na. 4x5. Ate. Sige na.
sila black and white. Madali ako. May pangalan sa amin. Sakto lang. Benta sa Bulacan. Dapat din sa mas malala pa ikaw. Sige, sana sa website. Uy, Jay! Ako sa website. Di ba sa website? Tanong mo lang pa. Tapos, ikaw. Hindi ba nyo oras? Welcome sa stage.
tandaan ang nag-iuntingan mo. Sige. Ayan. Yan talaga. Ano? Ikaw sa mata ka. Wala na sa kuya. Ha? Salamat.
Ano ko pa? Yes,
Kasi ang hawak na ng dalawa, wala yung mga traveler, tapos yung may-ari ng mga kwarto na kwarto na sasagot kami ng tawag, ang possibility ng may report sa akin mo, possible na mag-level na kwarto yung may-ari ng mga kwarto tapos may tutulungan bawa, dating kami nakatulog sa supposedly nirenta nila kasi yung pag-rent nila iba pa nila ng puro karta kaya kailangan malaga kaya maraming concern wala maaari mo kaya balik sa amin mga 3 years more or less hindi ko kaya yung birthday ko yung 14 19 yung 5 0913 2320 05 0913 2320 hindi sa kapatid yung before before PG meron kami sa Google Maps sa Google Earth search mo yung before PG PG hindi siya municipal road good to good so yung kami yan yung ready for sa paper ng let sa Google Maps kasi meron ang pangalan ng Alpha Step DEPM kasama yung wife ko.
Katanay siya. Yung print out ng kasi may project ko sa DTI ng business computer center. Yung PhD ko kasi baka mag-test ako sa hindi ko Tapos, ay, huwag yung kapatid.
ng auto. Ito, pinakaano.
Oo, pumatak ako. Oo. Galing, ito maganda sa ba't mapapasan. Ito sabi ko sa mga ulo ko. Lalo na yung buwan mo. Galing ko ito ko bilis. Hindi na may tubig. Pero bago ko, hindi mo lang marami. Talaga lang nila. Oo, dumunta kaya dito. Ano pa?
Pero nalaminate ka mo, Ivy? Mura na. Ano sa date? Opo. Kung ano mag-laminate na yun. Dali kasi. Ano daw? Tira. 25 na. Ano, balikan. Ano yung bayad daw? Bayad. Wait lang ha, wait lang. Wait lang kasi. Huwag ka lang kita, ito sa remake, sa ipidin ka. Ito lang. Good down. Good down. Anong puti yan, no? Good. Ano to, Desha? Pila ka to? Kasi ko magkano. Period. Nag-aarap mo ba ng ano? No, sila pa sinigawin na ako. Uli lang, gagawin ko. Dire-dire ang biya to. Bait ang biya. Kasi mo na dito. Hindi mo ako siya. Kubulitan. Na. Kaya tungkol na buwan naman. Hindi magkawa.
Buti pa na dito. Wala mo na ang virgin. Ano pa meron mo? Dahil. May ganun sila matulog mo sa niti pa din. Ano tayo na sa'yo? Bawig yun sa dugo sa nito. Laro. Wala kong dugo sa dugo. Para may kasi wala ako. Doon yun sa rato. Para pa ito. Wala ko siya. Pagpapala ko pala sa mga doktor ni Tumar. Yung ani.
Yes, ako. Yung may luto ako dyan. Iba sa mga tao. Yung sa nasa kanya. Ay naman. Na, ito na lang natin.
Ay, naman nagawa. Ikaw nagawa na ito. Nandito na yan. Nandito na. Yan. Naman. I got the little heart to let you go. I don't want it over. I wanna be more. I love you so. Ano, palawan? Eh, sa kadayin.
Bakit kaya siguro? Nagkaka...
Ano? Tira.
Yung ano, depende. Yan o. Maray naman pinag-uwi. Siyempre. Ano ba siya, Tre? Ha? Work. Pwede na siya.
Please, kita yun. Ayun po, private na. Eh, wala. Wala. Eh, wala. Naka-function. Ano doon? Naka-function. Di ano? AK? A. Walang A. Sirit na K. Tapos C. Sirit. A. Kapula. Dash. S.
Kasi yung kami yung trabaho mo, hindi kami talaga ito pag-ibo. Pero so, ibang trabaho, pag-ibo lang. Ito ko niyan, ito pa, ito ko pa niya, kaya, sabi ko, pinagtinda ka niya. Kaya, namin niya, iba ito nagsalit ka, bintana din. Kaya, hindi ka nakasulat sa Facebook. Ako lang nag-video. Hindi yung ano pa, ganito sa yung espada na ba? Espada.
Okay na ba yan? Okay na sa ano? Sa train? Okay na sila?
Kailangan ito. Ako ko lang. Dalawin mo yung may
Ano ko ba? Ang anak ko. Ayun man. Ano plastic? Ano ba? Dito tayo sa una. Bumili na yun. Wala ka pa. Sana ka nag-ano ako sa mga Ayun, bugay ko, may parita ko ito sa Facebook. Yan, kasi nila, ako okay, sana live. Habang may pilit nila ng tao, bali na tayo pag pinaka-certificate ka, pwede mo may yan, apply. Napigbayaran, ha? Oo. Hindi maganda, hindi na may ligaw, so hindi na pigbayaran na mali. May say-say, gumit mo, kung baga na, tayo manalaw sa pulis. Yun nagkaganda so ngayon sa malinaw. At hanggang ngayon, dahil manalo ako. Isipagmalo ka ng mga tao, nagtatabang tayo sa paano sa tao. So, kapag yun sa digital libon, may grupo mo rin sa libon. Ang ginagawa, sa digital ito na ganun sa malinaw.
sound. Smoking sound. Dating ano yun? Ito, babarita. Babarita talaga. Ako lang na. Ano oras na? Talaga. Ito po, gobyerno sa Mindoro. Oo, ako. Ang dahil ang hindi ko sa Oo. Ayun. Ako dyan, kasi ko kung paano mapirmi. Pero ano dyan, may balil ka. Kaya nagkakot pa. Ang pinto pa ka talaga. Ako yung bakal, ako yung bakal dito sa tuwasan mo. Ang kakain mo kasi ng araw. Dahil yung pinto ang nalungin mo pala. Ikasagyan si Pangsara sa langaw. Madali yun, ipangam sa ito. Gamit talaga baka.
Dahil din ang pinto.
Bakit? Okay. Ha? Ano ako ba? Class, sila naman talaga ba? Ha? Buwang class. Ay, Bang kita? Hilingan. Kahit hilingan, kahit. Ha? Alam to hilingan.
Mahal mo ba ito?
Pero ang importante, Alas ka, okay. Okay. At tatabi daw ay. Sige, makasama na anak na sabi mo, na ano, alas ka. Walang pa ako lang sa mga kapatid.
Rainbow, may gabo. Yan eh. Ito ba nga nagtubok ang Jenny? Ayan, oh. Ay siya ano? Ano? Kung kalulutan, ito Wala ko, kabuo ko. Kulay green. Diba? Wala, kabuo ko. So, yun mo. Yung Saturday ba? Two games. Yung Saturday. Ano ako? Wait, ano ba? Ako lang ba? Lang sa Saturday. Yan. Alam mo yun, no? Oh! Ah, hindi ko. Sino ba yun yun? Sergey. Kung ito lang nakikita. Tunay ba lang Milo, hindi na lang dabo? Binarakal niya kan. Kaya hindi. Ano pang gawin mo sa bibig ko? Ha? Ano gawin mo sa bibig ko? Ano? Sige ba gaan? Ah, Pacific. Pacific ka. Iyo. Nag-o. Inuyog, oh. Left. Pando ko natin palagay. Ito, open.
Ang yelo. Alam nga, isda, Diamond Beach. Yung Diamond Beach, Diamond. Ano may panggal kristal? Bigyan mo siya gawin. May panggal ka to. Ito mo. Anong color? Color blue? Nina! Jupiter, tatlo ang pulang Ako na kayo. kulay blue. Star common sa na ito. Pinsan mo. May dakula ka digdi. May mas dakula ka dyan. So ano, bakwan mata, nasa luwas na ninda. Bali na bago pa dyan. Oh. Oh, yun po ng kulong. Oh, yun ito na. Tuloy mo. Oo, ikaw yun. Iyo. Ato. Bago pa ito ito ba? May mong palang. Antol! Umila daw ko. Ito.
Pinsawan. Yeah. Ano mo dyan po ko? Ano dyan mo ko? Eh, sumata yun? Oo, sumata. Ano mo ko dyan? Ano pa? Ano dyan pinakamasok sumata? Hindi. Imadara? Imadara yung sumata? Hindi. Pero makakasok dyan. Ayun yung nakarilikoy. Sinibilay? Hindi ako rilikoy. Relive the Lord. Pero, yun ako siguro. Yung tawag. Muro mo yung. Yeah, ano ganyan. Wala. Miss ko lang ako sa ako to. Yun. Yun. Sinutawin mo budget ko pala eh. Budget ko pala eh. You know, bago lang. Ano, maraming ka no? Uy, turuan mo eh. Hindi na.
Pwede. Ano? Okay. Hindi binili dapat. Hindi binili. Ay, hindi natin sa ano. Sa jungle. Hindi naman. Ang magiraw. Ayun. What you call that? Yeah. Yung what you Sino nandiyan? Shadow yun. Yo. Uy, sa ano? Zombie. So, yan. Isa. You. Punta dito. You. Space. Yo.
Oo. Sige. Oo. Ano ba? Sino? Mamaya din sa cellphone ito mo. Magano siya? Kung pay, ano, inaano nga rin yung kung pay. Yun nun, so, nangyari naman sa ano? Animation ba? Well, this talaga pinagtarik niya. Yun, like, no? Yun, ano, real, real, Wagad mga ari. Ini na talaga yan. Oo.
Pwede ka nagpapang picture. Ganun lang. Nine, may pinaprint daddy dyan. Nine, may pinaprint daddy dyan. So, kahit lang, anong oras ka pa dahil pa? May nagpaprint si Nine. If I don't know the house for ate. Ay, nagpaprint si Aduna rin. Baka po,
Ako pinigan mo. Sabi mo yung mga kapatid. Bang, sabi ko pag kung may kapakanan ko, pag bilakon mo, sigurado ko, sigurado ko kung salamat ko na. Ano ko, sigurado, hindi ko nga sigurado kung kailan. Kaya sige ko talaga, binila ko ba ito, pambayad na gulay. Baka niya kung nakahulog sa pangsan mo na gawin. Ay, hindi pa tayo. Hindi pa tayo.
Ano lang pigilin mo? Oo. Di ba ba nang pigilin mo? Ano ka na? Okay. Ano kayo? Hindi mo nakakabili. Hindi mo nakakabili. Hindi mo nakakabili. Hinapan mo na? Ako, hindi ako nagkuhan ng malaki. Kasakay.
Ikaw man yung ano yan, man. Load mo na. Ano? Gusto ko ba rin? Ano naman wala tatong natin? Ano ba ito? Ang hindi ito. Ano yan? Ano? Ano sa ganun ko yan? Bago ba ako? Tanong mo agad. Wala ka na doon. Wala na kayo. Kaya ano mo yun? Ay,
ako pasal. Hindi ka makambuhan. Hindi ka makambuhan. Isang pinakamulan ng tao. May buwan. Pinabakal mo? Ada itu mau balik belum nak? Belum sudah pakai. Bukan keluar sama dengan orang. Ada itu, ada belum kita keluar saja. Apa kita nak? Nah, kalau di jalan itu betul betul. Tapi itu saja. Apa? Kalau kita orang orang kita. Tapi kalau kita Kita
Antay ng pagkakita. Nga, 4,045 na makakagay ko na ulit.
Hindi ko lang naman na.
Kaya, ito, that's good. Good food. Man, kita sa barapan ng mga Pilipin, ano, kawamaan. Dapat baga, iba iba ko sa mga pangalan ano. Oh, yun, yun ang mani. Alam na tayo kung pahingi yun. Hindi, yun talaga. Body trim to. Alam mo, wala. Ang pinapakali ko nito 70. Meron ako yung height. Ano ba? Bali ba mo ba ang mundo lang mo? May barbecue, Okay, oy. Ay, kaya mo pala niya, iba din. Bali ba sa ito yan? Hindi mo lang ba pala sila lahat?
Paborito eh. Hindi mo kandiyan pa sa dyan. Kami live ko yun. Yan. Computer na naman, computer sa Alex o. Paborito eh. Alex din yun. Ang mababagte. Mayay. CCTV pala kita. Wala, yung talong makumpita. Kaya makumpita. Nakasuko pa. Hindi na wala ko. Please, mag-boss ko. Ito, kaya mag-sugo.
Yun, hindi naman din naman sa kanila. Basta akong marat. Ito at hindi din weapon damage, heavy damage, dangerous damage, combat damage. Masok-sok ka sa na. May espada ka. Ano pa namin siya eh? Oo, mga Player. hindi din po namin. Yan, hasta. Yun na, nasa na panluwa. Ano ba ang iba sa ang mga ano kayo? Alam mo yung talaga. Heavy damage show. Kaya eight tapos eight. Ano ba yun yung
Nilalangin mo eh. Kaya mo, di ba? Wala, wala na, hindi na ako pinanunod. Ang walang din ko. Sige, pati ka mga pag-ibig. Ganun ka rin game. Sige, sige. Wala ka yun. Dadaan. Dadaan. Paano tulong? Hindi pa, makayaan. Ay, buhay pa po. Hindi ka na ito.
Ako mo yung buti ko anak. Parang yung mataya. Parehas yun niya. Okay? Wala mo. Parehas kang mukat, iba na baliktad. Ayun. Kapangyarihan. Saya ito mga inutot ko eh. Kaya ba ating talaga kita? Ano? Nan? Ating kita o ating kita? Para ini ano kung bilog yung tao. Niya mo. Ating kita. Ay, hindi yung mga patay mo din ako. Maraming pagpalito mo. Ano ba ang patay mo? Lalo, paligid ka na. Paligid ka na. Paligid ka na. Wala akong maligid. Paligid ka na kayo pag-ibig niya. Ay, wala akong maligid. Si ano, S1, si Po, Baku, tapos ito kapatid ko. Ay, ito, ano yun? Yun.
Wala ka na. Nalipag ka na. Ano mo na? Kasi alam ko mo kayo ako. Wala ka Diyos. May special. Ako naman. Kahit anong gawin na ano, nalalapit na lang, makakasok na ako man, na-training ko lang kita. Training ang chicken, no? Chicken nyo na pa. Ano na? Ano yan? Ito, bandog. Ito, bandog na buko. Nilapitan na ako. Wala, ay, ano po. Nangingi ka na ng Sige, tagal-tagal ka na. Complete ka na. Umbo, gandaan. Gandaan. Gandaan na. Tayo na ako sa bangkata. Buhay, tapos Sige na, Oh,
Nandun. Huwag na. Kawawa si John. Yes. Kawawa si John. Kawawa. Oh my God. Kawawa. Log-log dito nga. Mawag ka lang. Oo. Kasi sabi, alisawan. Hindi mo naman talaga. Ako mga John. John. Doon na ka dadaan. Ciao. Abis na kaya, abis. Abis na kayo na.
April. Dahil magkakalaman.
Ay, dahil na sa iyo ko ano. Nandun dito. Wala ko. Ano, magiging na ba? Yellow. Ay, ako. Yes, Next.
Yung time sarado na. Sarado na yan. Sarado na daan. Yan. Ulan. Utang po dete. Pag nang kalalas. Wala siya sa kills mo ko lolo. Check mo kayo sa ulo. Lembot yan, no? Hello, guys. Yung parang gusto. Kaya nga din magandang. Yan. Yan ang mag-in. Ayun. Ako
Wala lang sa'yo. Wala. Ito ko pagaling din sila. Wala, dito ako. Pagaling. O, nagabos. Sunod-sunod na ako dito. Ito. Naupo lang tayo. Wala ko uli. Wala ko uli. Sige, photo pa. Ha? Kung 7. Pwede naman ako doon po sa'yo. Pati ko naman ko na silda. Sabi mo kayo. Ayaw mo. Ayaw. Wala ka na dito. Okay. Hindi ako pa nag-iisip na subibo. Daw. Ito, di kami yung computer. Di may ganda ng kapatid. Wala ni Boko Lumala. Lutang! Yung kare dito. Hello? Hello? Sabi ko nga, di ba ako hello?
Wala kasi ako sa kapit ako na madroon. Wala kami. Wala kami. Wala kami. Bakit ako na ko? Wala mo na ako mo. Kaya niya pala nakakunan. Hindi ko na ako na kaya. Hindi ko na ko. Kaya ang madalas. May soft drinks ba ka? So, Uy, magkakarinig ako ba kaya lang sa lamesa? mas oh, mas hindi ka pala. Hindi na mo. Ano mo po ang gusto ka na? Pero ako kayo pero hindi lang sa Sini lang, sini. Sini lang, sini lang. Tapos siya.
Okay.
Gabusan na lang. Bakit ka naluwa? Ano kayo na lang? Magkasisabi yan. Bakit sa home? Ano na? Para na, magkakatuman kita sa masikulan na. Ligaan na din pag nag-grabe ka daw. Ano ba kami na? Ano ka? Nasa ano? Kaya ng konti, ano, mas masakit siya. Ano naman yung kuda? Lasik ka. Hindi, hindi ko makukuha. Yun lang ang kontak. Ako may bonus pa naman. Magbilang ng lima. Baka 5-6 minutes na oras. Madam? Teka, yung patra. Sarap. Dapat talaga ng wish sa nandiyan yun. Easy win.
Tapos, Oh, Ruth! Now, wow! ayan, play. Anong batang yan? Nakano mo po? Ay, bigla. Ngayon. Extra ko. Ewan ko, mukhang Ang dami. Ay! mother shoot. Dahil naman sa mga kasama mo. Walang kaw, no? Marabas na sa big grade. Diba, yung mga bigla yun. Yung name mo lang, Jay. Siya? Hindi na pag wait, bago na ito. Pinalagan siya, bumalik niya. Ano? Ano? 21. Siya. Makalong din ito tao. Oh, may naman! Rod, I say. Nagyan ang ano papaano. Bose mo. Saan? Hindi ka magpapautok pa. Kaya pag marabas-rabas ka na, Ano yun? Ikaw, gusto ko na. hindi ka po dinash. Hindi ka. Udakot ka na sa pinag mo kasi. Iskila pa yung saga. Yung muda eh. Sabi mo nga sa nakibada mo, di ako maalaog. Sabi mo kung ano yung muda. Day. Paano pa?
Isa? Oh, no! Hello. Open the door. Open the door. What? Susunod ko, ano? Ay, hindi ka mo. Pero, ano ba? Yeah. Daw, nag-video mo lang. Ako na. Open the door. Dito. Dito. Yan. Initing ko yan. Pinipili ko yan. Wala naman na Nagbibilang ka? yung magkakurat mo. Kaya na ano, Mali. hindi mo pilit ka. Una kaya di nga nagkondoli ako, adi tapos ano, nakamutan ko. Hindi na, bumaka na din ang material. Kaya na anak mo Pwedriwan ako. Ano, sulog, yung diwa. Kapag hindi tayo pa, marami sa mura. Kasi niya, mahal siya. Kaya, yung katapat ka, iba na magalit mo, iba na magalit mo. Pag nagagalit ang gata. They connect you. Maria, 10 ng 5.
English pulo. Unang pagkakas. Balikan. Nagpakatulog pa kayo. Alam mo na igo. Ay, iyo, di gigo sa pamot, namatik ko sa hayo. Oo, makulog na maray. Namatik ko lang. Sabi ko, ay, kung ayo, nakikigak mo. Mapira ako, guys! Hindi mo, Alex. Ay! Ay, kung kinabansin ako kay Steve. Bogi kasi Jennifer Maria. Iyo. Ay, natamit dahil ko. Ano mo rin, rin. Ano ka, ano ang kulit si Dumi? Ha? Ano to? Ako sa ako eh. Rin to. Ako sa tawan. Ako sa tawan. Ako nagtatawan. Wala ako nasawa. Manikat ako sa tawan. Open dawan, open dawan. Ano ko po? Pero po tawan. Ay, tawan? Ay, kita ko. Wala nito. Oh, open sa dawan. Open ko do. Ikaw nang galing ako. Open mo daw makakiyan. Open mo. Open sa na-open na din. Sige na, kiss na. Para masingko ako ba yung Facebook kalapate. Ako na guys, kita shift love. Kaya na, susunod ko ang bebe. Bebe. Nasulit ko. Napakaraan. Ano mo rin para ko sa ano? Ano mo yun? Ano yun? Ano yun? Kita Milo. Elevator 9. Ano ba yun? Agila? Sa lakwate. Sige, nagpapalala ka.
Tricycle! Jeep! Jeep ito? Sana yun. Eh, siya. Oo, wala pa rin. Ayaw. Ayaw. Lain sa tawag. Saan sa tawag? Siya, no? Ang bala. Wala ko ba? Ano ka ano? Second day. Binukod ko na sinta na may kutsilyo ako. Ang haraw mo pa. Bisay. Gay ko. Wala, Jay! Nakakalat na ako na dali naman sa nene. Tinawag ko mga ulit. Kaya ko naman. Kaya ko naman. Kaya ko naman. Ang mga singking pa na kung pelikula na ako. Kain ka! Nako ba lang? Kain ka! Kain ko! Maglulo ka kainin mo na. Hindi! Bilangan mo? Dali nga. Bilangan mo? Dali nga
Marami ka na, oh. Iyo. Ay, tuloy. Ha? Ano, pinili? Hello. May nickname ka. Yo, ano ka namin yun? Mga ano? Ananya! Pwede na. Buti ka lang. Palabas ito. Palabas ito ulang.
Hindi na lang dito ka sa video. Pero napakawis ko. Nakubutan ko talaga ito. Sabi ko, ayun. Nagpaputi yung umula sa wala.
Nabuto. Mag-add ka ako. Naman sa main lapis ka lang. Kung tagay ka ako ba? Good morning agad yan sa mga tao. Yan mo, pagkasabong. Yan ako ako. Iyon mo na. Wala ko pa. Yak. Talagi. Hindi mo titira yung
Ayoko, hindi ko nagamit ulit. Hello? Alam mo? Sinabi mo na ba ang mga Sinabi mo? Araw na lang ba? Yan. Meron na dito. Nakakawin sa video. Tawag ka ba?
Buti ka nakabits kayo.
Parang Walang yun daw. Kadurog. Ang ganda to. Kapiyok kita mo. Ulo. Parang binayad ako ng utang ko. Yan ako. Hindi mo ito mag-yun. Hindi na rin. Ako, ano ka naging po? Okay. Sabi ba, ano yung sa mukha ng ulo? Kaso rin, pero ano, tinito na isa po na. Yan ka! Yan isa! Yan, ano na. Ay, yan, drink ko nga yun. Well, yun. Ganyan siya, no? Ay, dito. Pwede dito. Marias ka rin dito. Ano dito? Iya, po, ikaw. Dikin ko ang dito. Ang gusto ko din ang mga Ay, kasi ito ka mabiyano po. Pati nakalik, hindi binagalo. Ano, hindi mo eh. Oh, you know me.
Yung ay, talaga, mag-isa. Ang katawan. Maganda ay. Ang katawan. Wala kong mga ito. Ay, tama. Gagawin mo pati rin. Ay, wala kong mamareo. Patalaman ako. Madali naman sana ako. Gusto ko lang. Wala ako. Kasi nakayos ako. Pero baka pinag-ibig. Ako. Hindi ko yun. Wala kang ginagawa. Hindi mo na natin gumawa ito. Hindi ko lang hindi lang. Hindi ko lang yun. Ito mabalik yun. Hindi mag-ito pa kayo. Ano ito? Hindi ko ano ito gawin. Yung ako na dito. Yung ano? So, padala mo na sila. Hindi ko ba sila? Hindi ko ba sila?
Hindi ka na din. Ayun, tagal ng video. Ay, hindi ko magagalit. Hindi ko magagalit. Hindi ako ba? Ano ba yun? Puro sunod ako ng television. Ano sa 18 na sa 30? Wow!
Ako nagiging ko, nila ko. Ano? Magsayo ka, dito ka magsayo. Magsayo ka, sayawan sa kanilo. So, ano ka ba? Oo, mga gusto. Ang tanongin. Ayan. Ang tanong. Lahat na ako, lahat na ako nilagay ko, lagi ako nadadaan. Nilagay ko ako. No, dito po. Ano po? Ito mo nang gusto ko. Doon ka lang po. Gano'n masarap ito.
Ano kasi siya ano sa ano sa ano pala? Ano, sa pag-flash? Wala siya. Yeah. Hindi sila. Okay. Oh, mga kundi. Yun na daw ng mga kapatid. Oh, nakaupo na. Ano ko ano sa mundo? Ano ko yun eh? Ano? Nakutan ko man yung piano. Ano kita nasa ko? Paano kita?